Buenos dias mga amigo, mga amiga. Welcome back po sa aking YouTube channel. At sa araw na ito, magluluto na naman po tayo ng garlic chicken. At bago po tayo magluto, tingnan muna natin ang mga magagandang view dito. Yan, mga mix oh. Yan. Nandito tayo ngayon sa aking hacienda. Hindi, sa lulo ng lulo ko to, ng lulo niya. Ayan o, ganda mga migs. Sa sunod mga migs, mag-fishing adventure tayo dyan sa ano na yan o, yan o, yung lake na yan. Lake dito mga migs eh. Ako, pupunta lang ako dito ah. Ito. Ayan mga migs. Yan, may lake dyan. Yan. Magfi-fishing tayo dyan soon. Dyan tayo magfi-fishing. Sa sunod nating vlog, mag catch and cook tayo. Mamimingwi tayo dyan, mangingisda tayo dyan sa ano na yan. Okay mga migs, luluto na tayo. Guys, lutuin na natin garlic chicken. At ito po ang ating mga ingredients: bawang, sibuyas, black pepper, spring onion, soy sauce, oyster sauce, brown sugar, cooking oil, at of course ang ating manok. 2 kilong manok. Unang-una, gisa natin. Yung bawang, kailangan mga mix maging golden brown siya. Okay, golden brown na siya mga mix. Kailangan natin itabi natin yung ano, set aside natin yung kalahati ng toasted garlic, kasi ito yung igagarnish natin mamaya. Tapos ang ating sibuyas. Tapos ating brown sugar. Ito ang technique para magandang kulay ng yung manok. Kailangan lutuin muna natin yung sugar. I-melt muna natin siya sa
init. Pagkatapos, pwede na natin ilagay ang ating chicken. Ito na. Okay. Kunting halo. Halo-haloin. Ang manok na pula. 2 kilo to mga migs. Tapos, ang ating soy sauce. Ayan. Ang ating paminta. Okay. Haluin. Tapos, baka pangit. Takpan muna natin. Ayan, babalikan natin mix pagka siya ay kumulo-kulo na. Ayan mix, check natin. Ayun, kumukulo-kulo na. Pwede na nating ilagay ang ating oyster sauce. Lagyan na natin ang ating oyster sauce. Ayan. Lagyan ng oyster sauce. Tapos takpan ulit. Hinaan ang apoy. Ayun. Mix. Ayun. Luto na. Luto na to mga mix. Pwede na siyang ahulin. Okay oh. Wow, sarap nito. Okay. Lalagyan natin sa lagayan. Okay. Lagyan na natin ng isa-isa. Kaya mga mix, kukunti ang mga ricado nito. Kasi sa ganitong luto, tinitimpla nito, apoy. Apoy ang tinitimpla natin dito, apoy, pinapahinaan, pinapalakasan, pinapahinaan. Kaya dun siya sumasarap. Okay. Try na natin. Okay. Tapos, ang kanyang magiging sauce, ito na rin. Yung pinakakatas niya. Okay. Ito na ba? Sarap! Okay. Tapos, yung ating natitirang garlic.
Diba? Then, yung spring onion. Hindi ako papa. Bang, bang. Bang, bang. Okay. Tapos na ang garlic chicken. Ayan oh, sarap mga mix oh. Ang sarap. Busok-usok pa. Ano yung gamit pinipili pa? Panoorin mo na lang yung vlog niya, yung kanyang, Sarap yung break yung parang dito. yung kanyang vlog. At yun mga mix. Tapos ang garlic chicken. At kung nagustuhan nyo ang video ito, sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like, share. Salamat po. Bye-bye! Oops, ba't nandyan ang aking big bike?